Welcome back mga kaaldab Ito na naman po ang inyong lingkod Si Mr. Destiny At magbibigay nga po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga kaaldab Ito yung pinaka na kung saan nga po E eh talagang kumbaga mapapansin nyo mga kaaldab Na pinagpipiestahan po ito sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook mga kaaldab Although pasensya na po kayo main goal sang video na ginagamit natin para tulungan po si Menggay mag-promote. Tipo ba? Well, update lang tayo sa mga nagko comment po sa atin, ha. Doon po sa mga nagko-comment mga kaalda, 101% naman po na lahat naman po sila eh umaagree po naman sa sinasabi ko. Unang-una, sabi ko nga po sa inyo, hindi naman po gagawin ni Menggay yung ganitong pagpo-post sa social media kung hindi naman po talaga bagsak ang main goals. Di po ba? Marami kasi nagre-react po mga kaaldab sa yung iba tapos yung ibang ano na malakas naman daw po yung main goals. Pero nung pinakita ko naman po yung behind the scene video ng in ng TV5, di po ba ang baba? Kaya nga po ako doon nagulat eh. At syempre na pag isip din po tayo. At tama naman po yung iba na hindi po dati ginagawa yan ni Menggay na mag-promote sa main goal season 1 at season 2 di po ba? real talk, totoo po yun mga kaaldab. kaya nga po sabi ko sa'yo maraming kumakampi po sa akin maraming nagsasabi na oo oh, tama naman si Mr. Destiny ang problema lang mga kaaldab. ang problema lang ang daming nagsasabi ng fake news sa ko mataas daw po yung ratings ng daddy's girls mataas daw po yung ratings ng ganito ganyan hindi po ba? Totoo yun mga kaaldab. Pero gaya ng sinasabi ko mga kaaldab, gaya ng ina-update natin, depende po yun sa pananaw ng iba. Kasi kung titignan nyo, kung ibabalik lang po natin yung panahon, never pong ganitong ginagawa ni Mengay. We, biruin mo day 7 to day 1, hindi po ba 7 days to go, nag-a-update siya. Ganun siya kalupit sa kanyang social media account. Di po ba? Doon palang mapapaisip na kayo na parang may mali. Parang pinupos ata masyado ni Menga ito na hindi naman o masasabi natin na hindi naman po yung tipong nakakagulat lang po at nakapagtataka. Di po ba? Hindi nyo may alis po yan sa mga netizen. Hindi nyo po may yan sa mga baguhan lang po sa channel. Di po ba? Yan po yung katotohanan na mahirap pong magsalita mahirap magkomento pero andyan na po tayo eh andyan na po yung point na mapapaisip na po kayo eh hindi po ba sinasabi ko lang po yung katotohanan na mga kaaldab na kumbaga yung mga ina-update ko tapos comment ng mga netizen eh talagang tumutugma kasi alam din po nila real to kaya mga kaaldab kaya doon sa mga nagsasabing fake news ako okay lang yan mga normal lang naman po yan eh ganun naman po sila kapag ka, uh, nagbibigay tayo ng update sa sabihin nila nako fake news yan wala naman tayong binigay na balita na hindi nila o kumbaga hindi sila nagre-react real talk yan mga ka Aldab kaya nga po ito ah, yung bagong issue na naman marami nagsasabi na bakit pa kasi ayaw umalis nila Menggay at Tisoy bakit kasi ayaw pa kumbaga pagsamahin ng Aldab yan po yung mga katanungang gusto rin po nating sagutin ng management kaya ang sabi ko sa inyo malabo naman po talagang tanggalin si Alden at si Mengay part na po talaga siya ng Eat Bulaga part na po kasi siya ng alam nyo na mga kaalda basta sa akin lang kung ano lang yung pinagpipiestahan pinag-uusapan yun lang naman po eh ako naman po pag nagbibigay ng na mga update lalo na kila Mengay at Isoy 101% naman po tayo eh Di po ba? At syempre, normal lang po na may magre-react sa akin. Normal lang po na may magko-komento sa atin. Pero ang lagi ko naman pong sinasabi at paulit-ulit kong ina-update sa inyo, chill lang kayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga kumakalat sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Di po ba na tatanggalin na si Mengay, wala na si Mengay, wala pa po, wala pa naman po yung pinapainit lang nila yung sitwasyon o gusto lang nila i-down si Mengay ng gusto. Di po ba? Parang nga po kasi kapag na nawala na si Mengay, medyo papabor na kay Maha. Hindi po ba may posibilidad na bumalik uli si Maha sa Itbulaga? Oh. Hindi po ba? Kasi nga po nagtatalo-talo nga po sila. Eh. Well, base lang po ito sa mga komento ngayon sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Alam niyo naman po pagdating sa mga bagay na ganyan, hindi naman po tayo magpapatalo, di po ba? Hindi naman po tayo masasabi na ganito ganyan, di po ba? Chill lang kahit anong sabihin po nila tanggapin natin hayaan natin basta darating din yung point na kakailangan din naman ng ng itbulaga ang Aldab although ang dami kasi ng kwento eh ang daming yung sasabihin kay Bullet na di raw totoo yun hindi mo alam kung sino na yung paniniwalaan mo eh tapos nakisawsaw na naman si Christy Permin po ba kaya sabi ko nga po sa inyo hindi po talaga mawawala sila Mengay Atisoy Isoy sa Itbulaga. Pero po pwede po sila mag-resign po pwede po silang umalis na kung sa tingin nila hindi na nga po maganda kung sa tingin nila medyo kakaiba na yung touring na ibinibigay po sa kanila ng Eat Bulaga pero yung mga part ng sahod mga kaldab, hindi pa, although siguro totoo yun mga kaldab kasi marami nga nagsasabi na binawasan daw po talaga yung sweldo tapos yung mga cameraman tsaka yung mga staff, mat crew parang hindi nagaanong kumbaga nababayaran ng tama yan ay base lang naman po mga kaaldab sa mga kumakalat at sa mga komento ako naman po bilang true blooded aldab nation sabi ko nga po sa inyo chill lang kayo hindi po ba kung ano lang yung latest ano lang yung trending yan lang yung ibabalita tipo ba kaya sa mga taong nagsasabi ng ganito nagsasabi ng ganyan eh bala na po sila bala na sila kung ano yung sa tingin po nila tipo ba real talk to basta sa akin kung ano lang yung maganda kung ano lang yung ayon kung ano lang yung senaryo dun lang tayo Di po ba kaya chill lang kayo wag po yung masyadong papa-apekto mga kaldab, sa mga sinasabi nila although maraming mga mamis mga titas ang nalulungkot Mr. Destiny baka nga naman totoo na wala na si Mengay sa Itbulaga tapos wala na rin siya sa sa TV pa sa GMA paano na wag po kayong mag-alala kasi tayo naman magkakakuha naman tayo ng mga update kay Mengay. Kumbaga at least yan nasa ano na siya. Nasa level na siya ng magagawa niya na yung gusto niyang gawin. Depende na lang kay Alden, di po ba? Depende na lang kung ano yung magiging scenario. Pero sabi ko nga po sa inyo hindi naman agad-agad bibitiw si Mengay sa showbiz kasi kung kumbaga gusto niya yan eh, gusto niya kaya nga po nagtampo siya kay Bossing dahil sa hindi siya muling kinuha. Pero tignan na lang po natin kasi eh, hindi naman po magtatagal itong si Miyaha Mawawala din naman po ito dahil nga po mag-aasawa. Siyempre kapag nag-asawa ka na, eh, may posibilidad na magpukwit ka muna sa showbiz, pansamantala, di po ba, para pumokus dahil may edad na rin siya, di po ba. Real to kaya, sinasabi ko lang po yung katotohanan. Depende na lang to sa mga maniniwala o hindi. Kailang gandito na lang po yung updates natin mga kalda ba? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka latest at sariwang update Abay lagi lang po kayong tututok sa channel ni Mr. Destiny Para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po Na ilalabas po natin maya, -maya lang Kaya kung bago ka lang sa channel na to At isa kang true blooded Aldab Nation Na nagmamahal po kina Mengay at Isoy Tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senior. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.